Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Yuning. Taong 1963, Manraya, Samar. Marami ang nakakakilala kay Tandang Yuning sa Manraya. Kaya siya bantog sa lugar na yon ay dahil sa kakayahan niyang manggamot at mag-utos sa mga hayop. Sabi-sabi ng iilan na merong sa demonyo ang kanyang kakayahan, pero ayon sa mga malapit niyang kakilala, isa siyang mabuting tao na pawang ang tanging gusto lamang ay tumulong sa kapwa. Dahil sa mga patunay at pagtutol ng iilan ukol sa mga kwentong yan, labis naman ang kanyang pasasalamat gawa ng kahit papaano, alam niyang meron pa ring naniniwala sa mga mabubuting bagay na kanyang ginagawa. Magmula nun, tinantanan na siya ng mga tao na siya namang naging daan para sa kanya upang magkaroon ng buhay na mapayapa. Itong mga panahong ito, nasa edad 60 taong gulang na itong si Tandang Yuning. Nag-iisa na siya noon sa buhay, gawa ng yung kanyang mga anak lumipat na ng lugar. Hindi kasi nakita ng mga ito ang kanilang hinaharap sa isla, kaya pinili nilang makipagsapalaran sa mga bayan. Mahirap man yun para sa kanya, pero alang-alang sa ikabubuti ng mga ito, pinili niyang maging masaya. Ganon talaga ang buhay ng isang ama. Kapag wala ng pakinabang at ubod na ng tanda, iiwan na lamang ng mga anak nitong walang pagmamahal sa kanya. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang sitwasyon, muli niyang nakuha ang kanyang kaligayahan sa pag-aalaga ng mga manok. Sa ganong trabaho kasi, nagkakaroon siya ng kaligayahan na ni minsan hindi niya naramdaman. Napapawi rin ito ang kanyang pangungulila na siya namang nagpapalayo sa kanya sa mga alaala ng nakaraan. Dahil sa wala na rin siyang kakayahan noong mangisda o gumawa ng mga bagay na mapagkakakitaan, tuwing merong sobra sa mga alaga niya, inilalako niya ito sa baryo. Hanggat maaari, hindi siya nanghihingi, buhat sa alam niya ang hirap na dulot ng pagtatrabaho, magkaroon lamang ng kapiranggot na salapi. Subalit sa kabila ng kanyang paghihikahos, meron pa ring mangilan-ngilang tao ang nagpupumilit tumulong sa kanya. Isa na rito ay yung dati niyang pasyente na nabigyan niya ng ikalawang buhay matapos niya itong maisalba sa tiyak na panganib. Magmula noon, nangako na itong habang buhay nang magbibigay sa kanya. Di naman yun pinipilit ni Tandang Yuning. Sa katunayan niyan, minsan hindi niya nagaanong tinatanggap ang mga ibinibigay nito, ngunit masyado yung mapilit. Sa oras na hindi niya tinatanggap ang ibinibigay ng lalaki, kusa nitong iniiwan sa kanyang pamamahay ang mga dala nitong pagkain na minsan ang iniabot nito sa kanya. Siyempre, ayaw naman niya yung masayang, kaya ang ginawa niya, nagpapasalamat na lamang siya bago niya yun kunin. Dahil sa ganoong sitwasyon ni Tandang Yuning, hindi na siya gaanong nag-aalala para sa kanyang mga kakainin. Sa paglipas pa ng mga araw, nagdesisyon siyang pabisitahin ng lalaki sa bahay niya. Bihira lang sa kanilang mga kababaryo ang paanyayahan niya ng ganon, kaya na may nang mapag-alaman ito ang kanyang nais mangyari, agad naman yung sumang-ayon. Kinahapunan noong mismong araw, nadatnan siya nitong naglalaro sa kanyang mga manok na panabong. Pagsilay naman niya rito, agad naman niya yung inabisuhan na pumasok sa loob ng kanyang bahay. Malakas kasi ang kutob ni Tandang Yuning. Meron yung pakay sa kanya kung kaya't ginagawa nito ang mga bagay na magpapalambot sa kanyang puso. Sa pagpasok naman nila sa loob ng kanyang pamamahay, walang pagdadalawang isip naman niya yung kinumpronta ukol sa pakay nito sa kanya. Nang marinig naman yon ng lalaki, halos hindi naman yun makapagsalita dahil sa pagkagulat.
Maya-maya pa, nang akmang yuyuko na ito, seryoso namang nagwika dito si Tandang Yuningnang. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Alam kong meron kang pakay. Sige na, sabihin mo na. Nang marinig naman yon ng lalaki, bigla naman yung nanlumo na para bang meron itong dinadalang mabigat na problema. Pagbaling naman ng mga paningin nito sa kanya, mangiyak-ngiyak naman yung sumagot ng, Pasensya ka na, Manoy Yuning. Ikaw na lang talaga ang malalapitan ko eh. Di kalayuan dito. Nakatira yung kapatid kong babae. Buntis siya ngayon. 4 na buwan ang nakakaraan. Noong nagdaang araw, dumating dito ang kanyang asawa. Humihingi ng tulong. Ayon sa kanya, yung kapatid ko hindi na maganda ang lagay. Wala naman silang malapitan sa kanilang lugar dahil milya-milya na ang layo roon ng kanilang mga kapitbahay. Noong narinig ko ito, ikaw lang talaga ang taong pumasok sa isip ko. Baka kako, meron ka sa aming maitulong. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung lumuhod sa harapan niya habang patuloy yung umiiyak. Nang masipat naman yun ni Tandang Yuning, dali-dali naman niya yung tinulungan habang inilalahad dito na tanging Diyos lamang ang dapat nilang yukuran. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Kahit gaano man kalayo sa kanilang lugar, pupuntahan at pupuntahan nila ito alang-alang sa kaluluwa na humihingi sa kanila ng tulong. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman yung nakiusap na kung maaari kinakailangan nila yung mapuntahan sa lalong madaling panahon. Dagdag pa ng lalaki na habang lumilipas ang oras, mas lalo ring tumitindi ang nagiging lagay nito. Ipinagtapat din ito sa kanya na ang pinakaayaw nitong mangyari sa lahat ay yung dumating sila sa bahay nito na wala na yung buhay. Alinsunod naman sa nais nitong mangyari, dali-dali namang nagligpit si Tandang Yuning para puntahan ang tahanan ng kanyang pasyente. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, kasalukuyan na siyang naghihintay sa labas ng bahay niya. Pagtungtong naman ng 7:00 ng gabi, dumating yung lalaki, dala-dala yung 2 kalabaw na merong kangga. Paglapit naman ito sa kanya, nagmamadali naman siya nitong tinulungan sa kanyang mga gamit para makaalis na sila. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakbay, naging maayos naman ang lahat. Bagaman napakadilim noon sa kanilang dinaraanan, hindi yun naging hadlang para sa kanila upang magpatuloy. Si Tandang Yuning noon, animoy walang iniintindi sa paligid kahit hindi na yun doon pamilyar sa kanya. Yung kasama naman niya, nagpatuloy lang sa paggabay sa mga alaga nitong kalabaw hanggang sa hindi naglaon, doon na nila narating ang parte ng daan kung saan merong napakalawak na patag. Pagsilay naman doon ni Tandang Yuning, agad naman siyang napaupo sa gilid ng kangga habang pinagmamasdan ang napakagandang tanawin. Nga pala, Manoy Yuning. Ito yung lupain naming tinutukoy ko sa'yo. Malawak, no? Yun nga lang, malayo sa baryo. Hindi kami mabubuhay dito, kaya nagdesisyon kaming kalimutan ito. Kaso lang yung kapatid ko, masyadong matigas ang ulo. Noong nakapag-asawa siya, dito niya gustong tumira. Di naman namin siya mapigilan, kaya hinayaan na lang namin. Wika ng lalaki kay Tandang Yuning. Dahil sa kanilang pag-uusap, hindi naman nila napansin na narating na pala nila ang bahay ng kapatid nito. Pagsilay naman ng matanda sa isang barong-barong na nasa unahang bahagi ng daan, agad naman niya yung itinuro sa lalaki, gawa ng meron siyang nasipat na mga nilalang na umiikot-ikot sa itaas nitong bahagi. Alam ni Tandang Yuning na mga aswang ang kanyang nakita,
Kaya na may pilit naman niya yung itinago sa kanyang kasama upang hindi na yon gaanong mag-alala. Nang masipat naman ito ang lugar na tinutukoy niya, agad naman itong kinumpirma na yun na nga ang bahay ng kapatid nito. Walang sabi-sabi. Agad naman itong tinahak ang daan patungo sa lugar na yon hanggang sa hindi naglaon na gawa na nilang marating ang mismong bakuran ng bahay. Sa pag-apak naman nila sa lupain ito, napansin naman ni Tandang Yuning ang biglang pagtahimik ng buong paligid. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na totoo nga ang mga detalyeng ibinahagi ng asawa ng kapatid nito. Hindi niya mawari pero habang binabagtas nila noon ang daan, may nararamdaman siyang kakaibang kilig na parabang ilang taon na niyang nakalimutan. Marahil ay dahil ito sa kanyang pagkasabik na muling makipaglaban sa mga aswang. Sa kanilang lugar kasi noon, bibihira na lamang ang mga ganoong uri ng nilalang gawa ng tahanan yon ng mga antingero at iilang mga manggagamot. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na nila ang entradang pinto nito, agad naman yung bumukas matapos namang tawagin ng kasama niya yung mga taong naninirahan doon. Pagpasok naman nila sa loob, bumungad sa kanya ang kapatid nito na kasalukuyan ng nagpapahinga sa pinakagitnang bahagi ng bahay. Sa gilid nitong parte, naroon ang kanilang altar na sa pakiramdam naman ni Tandang Yuning na laso na ng mga aswang. Bago sila tuluyang makapagpahinga, mariin naman niyang inabisuhan ng asawa nito na kung maaari ilayo ang altar na yon sa kanyang pasyente. Dagdag pa niya na alisin din ang kumot nito, lalo na yung mga nakapalibot na itim na tela sa kabuuan ng bahay. Paglalahad ni Tandang Yuning na dahil sa ganoong mga paniniwala, mas lalo lang nilang pinahihirapan ang nagdadalang tao. Dahil sa kanyang sinabi, dali-dali naman yung kumilos para alisin ang lahat ng bagay na kanyang pinatatanggal. Sa pagsapit naman ng 2:00 ng madaling araw, kahit puyat na siya, iniwasan niyang magpahinga. Yun kasi ang unang beses na gagamutin niya ito, kung kaya't mas mainam na malaman niya ang lahat ng hindi normal dito. Nang mapansin naman niyo ng asawa, mahinahon naman yung lumapit sa kanya habang maiging nagmamasid sa mga bagay na kanyang ginagawa. Pagsilay naman niya sa kinaroroonan nito, seryoso naman siya doong nagwika ng, Alam mo, 2 araw na lamang ang taning ng buhay ng asawa mo. Kung hindi kami dumating dito ngayon, magpupumilit lumabas sa sinapupunan niya ang anak ninyo dahil sa matinding init. Agad yung ikamamatay ng bata, gayon din ang kanyang ina. Pero huwag kang mag-alala, pipilitin nating maibalik sa ayos ang lahat-lahat. Nang marinig naman ng asawa nito ang kanyang sinabi, bigla naman yung napasubasob sa kanyang harapan habang patuloy yung nagmamakaawa sa kanya. Pagsilay naman doon ni Tandang Yuning, sapilitan naman niya yung ipinatayo habang mariin doong inilalahad na isang nilalang lamang ang dapat nilang sambahin. Labis kasi yung kinakaawaan ni Tandang Yuning, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na isa yung mabigat na kasalanan sa Diyos na kanyang kinikilala. Matapos naman yung marinig ng lalaki, kahit papaano unti-unti na rin yung kumakalma. Sa pagsapit ng sumunod na araw, doon pa lamang sila nagkaroon ng magandang pahinga. Hapon na noon ang magising si Tandang Yuning at ang una niyang ginawa ay maglibot sa mismong bahay nito. Lahat ng mga bakas ng aswang ay pilit niyang inalis nang sa gayoy wala na yung pamamahala sa lugar na yon. Nilagyan niya na rin ng pangontra ang bawat pundasyon ng bahay, kalakip ang mga buhay na salita nang sa gayoy mapatibay ito
kahit ilang taon pa ang dumaan. Matapos naman niya yung maisakatuparan, nagpasama siya sa asawa ng kanyang pasyente para masuyod ang mga liblib na lugar malapit sa tahanan nito. Bagaman hindi siya sigurado, malakas ang kutob noon ni Tandang Yuning na merong mga nagtatagong nilalang sa lugar na yon. Pagkaraan pa ng ilang minutong paghahanap, laking gulat na lamang ng kasama niya nang makasilay sila ng isang bata na merong kasakasamang kambing. Tahimik yung nakaupo sa isang puno na nasa madilim na parte ng kakahuyan. Pagsilay naman doon ni Tandang Yuning, agad naman niya yung tinigalpo at kasabay nito ang pag-utos niya sa lalaki na hatakin yun papalabas. Nang mahawakan na niya ang batang yon, ginapos niya ito ng daladala nilang tali na merong basyo ng baril na walang pulbura. Ayon kay Tandang Yuning, makakatulong ang basyo upang hindi magawang makapagpabigat ng mga nilalang na yon habang kanila itong hinihila. Maya-maya pa, agad naman nila yung kinaladkad pabalik para ikulong sa kulungan ng mga manok. Matapos naman nila yung gawin, agad naman silang nagsunog ng mga balat ng nyog upang maitaboy ang iilan pa nitong mga kasama na umaaligid sa lugar. Sa pagsapit ng hapon, hindi pa man gaanong kumakagat ang takip silim, pansin na pansin na ni Tandang Yuning ang mga nagsisilakihang banog na paikot-ikot sa itaas ng bahay. Alam niyang naghahanap yon ng madadagit, kaya ang ginawa niya agad naman niyang inabisuhan ang lalaki at ang asawa ng kanyang pasyente na pumasok na. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, dali-dali naman yung pumasok sa loob ng bahay para magtago. Manayuning, hindi ka ba papasok? Sigurado ka? Pumasok ka na ho rito. Mas mabuti hong umiwas tayo kaysa hamunin pa natin sila. Wika ng lalaki na humingi ng tulong sa kanya. Nang marinig naman yon ni Tandang Yuning, napangiti lang naman ito habang sumasagot dito ng, kung magpapakita ka ng takot sa kanila, mas lalo ka nilang tatakutin. Hayaan mo sila. Gawin nila kung ano ang gusto nilang gawin. Matapos naman itong makapagsalita, kitang-kita ng dalawang yon ang pagbulusok ng 5 banog na nasa himpapawid. Habang papalapit ng papalapit ang mga nilalang, mas lalo naman silang nakakaramdam ng takot, gawa ng unti-unti na nilang nasisipat ang mga totoo nitong anyo. Paglalarawan doon ng lalaki, bukod sa parang patay na ang mga nilalang na yon, napansin din nilang butas-butas na ang mga pakpak nito. Meron din yung kakaibang itsura at sa loob ng kanilang mga tuka, may nasipat sila doong mga pangil na nagsisitalasan. May napakahaba rin yung mga kuko na parabang kayang pumatay ng tao sa isang dagit lang. Maya-maya pa, paglapit naman ng mga ito kay Tandang Yuning, kitang-kita nila kung papaano yun ilaga ng matanda kahit nakapikit pa ito. Sa halos ilang beses nitong pagtangkang pagdagit sa kanya, hindi yun nagtagumpay. Dahil sa pangyayari, dahan-dahan nang lumapag ang mga nilalang na yon at pagkaapak nito sa lupa, bigla naman yung nagpalit ng anyo. Sa isang kisap mata, doon bumungad sa kanila ang 5 lalaki na walang saplot sa katawan. Napakahaba rin ng mga dila nito at meron yung mga lumuluwa at nanlilisik na mga mata. Pagsilay naman ng mga nilalang kay Tandang Yuning, bigla naman yung nagsiangil habang nagwiwika ang isa sa mga ito ng, "Manggagamot, kailan ka pa dumating dito? Sino ang tampalasang nagsumbong sa'yo?" Nang marinig naman niya ang sinabi nito, minabuti naman niyang wag nang magsalita
Sa halip ituon na lamang ang kanyang wisyo sa pakikipaglaban. Alam ni Tandang Yuning na hindi siya nito tatantanan, kaya na may nagdesisyon siyang lipulin ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minutong pananahimik, dahan-dahan naman niyang hinubad ang kwintas niyang may medalyon ng Arkanghel, sabay sagot sa mga nilalang na yun ang, "Hindi na mahalaga kung sino ang humingi ng tulong. Ang importante, naparito ako para singilin kayo sa mga kasalanan ninyo. Ang lalakas naman ng loob nyo. Hindi pa nga sumasapit ang gabi, nagpaparamdam na kayo rito. Gutom na ba kayo?" Kasabay ng kanyang pagsalita ay ang mabilis naman niyang paglaho mula sa harapan nito. Paglitaw naman niya sa harapan ng isang nilalang, buong puwersa naman niya yung sinapak na siyang naging sanhi upang umikot ang ulo nito. Pagbagsak ng nilalang na yan, agad naman yung nawala ng buhay na siya namang labis na ikinagalit ng 4 nitong kasama. Sa isang iglap, nagsipagbuno sila kung saan sa kahit na anong aspeto ng pakikipaglaban, kitang-kita ng lalaking humingi ng tulong sa kanya na nananatili siyang lamang. Hindi naglaon, paisa-isa naman niyang pinilayan ang mga nilalang na yon hanggang sa dumating ang puntong wala na yung lakas para lumaban pa. Nang mapagtanto naman ang mga ito na matatalo na sila, kanya-kanya naman silang nagsitakas, subalit hindi yun umubra sa matanda. Maya-maya pa, nasipat na lamang ng lalaki si Tandang Yuning na kasalukuyang naglalakad, hila-hila ang 5 aswang. Sa pagbalik naman ito sa bahay ng kanyang pasyente, agad naman itong ikinulong ang mga nahuli nitong aswang sa hawlang kasalukuyang kinaroroonan ng babaeng nahuli nito. Ilang araw pa noon ang lumipas, nagpatuloy ang kanyang panggagamot kung saan ramdam na ramdam nila ang napakaraming nilalang na bumibisita. Ayon nga sa lalaki na, sa pagtalikod pa lamang ng araw, marami na silang naririnig na mga kakaibang huni sa buong paligid. Gabi-gabi rin nilang nararamdaman ang mga palaspas ng mga malalapad na pakpak na para bang umiikot-ikot lang sa bahay na yon. Gayunpaman, hindi pa rin sila gaanong nababahala dahil sa pangako ni Tandang Yuning sa kanila. Pansin na pansin din naman kasi nila na habang tumatagal, mas lalong bumubuti ang lagay ng pasyente nito. Isang linggo pa ang lumipas ng kanyang panggagamot. Unti-unti nang nagkakaroon ng lakas ang buntis na tumayo at makapaglakad. Hindi na rin gaanong mataas ang lagnat nito, kung kaya't kahit papaano nagiging kampante na sila. Ilang araw pa noon ang dumaan, tuluyan na nga yung gumaling. Nang mapansin naman yun ni Tandang Yuning, minabuti naman niyang pagtuunan ng pansin ang mga nilalang na magdadalawang linggo na niyang ikinulong sa hawla. Bawat isa sa mga ito, hindi niya yun pinakain kung kaya't malakas ang kutob niya na ang iilan sa mga nilalang na yon ay patay na. Dala ng kanilang kuryosidad, agad naman nila yung pinuntahan hanggang sa marating na nila ang kulungan nito. Noong una wala pa sila doong gaanong naaaninag, pero hindi naglaon, doon nila nasipat ang isang matandang aswang na kasalukuyang kinakain ang lahat ng kauri nitong nakakulong. Pagsilay naman ito sa kanila, maya't maya naman ang pag-angil nito, ngunit kahit paulit-ulit silang tinatakot ng nilalang na yon, nananatiling matatag at hindi nagpapasindak ang matanda. Pagramdam ni Tandang Yuning na medyo kumakalma na ang nilalang, dahan-dahan naman niya yung nilapitan habang seryosong nagwiwika doon ng, "Ibibigay ko ulit ang kalayaang hinahanap mo. Pero sa isang kondisyon, wala kang ibang kakainin
maliban sa karneng pinagpipistahan mo ngayon. O heto, lunukin mo. Ito ang magiging sumpaan natin mula sa araw na ito. Kasabay ng pagwika ng matanda ay ang pagbigay naman ito ng isang batong kulay pula. Walang sabi-sabi, agad naman yung kinuha ng nilalang, sabay pasok nito sa kanyang bunganga. Pagsilay naman ni Tandang Yuning na nalunok na nito ang batong yon, doon na niya unti-unting inialis ang mga usal at tarangka ng mismong hawla. Maya-maya pa, nang makalabas na ito, muli naman yung napasilay sa kanya habang nagsasabi ng, "Mas demonyo ka pa sa amin." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong nilisan ng lugar hanggang sa tuluyan na yung maglaho sa kanilang mga paningin. Dala naman ang takot ng mag-asawa, napilitan yung lumipat ng bahay sa baryong tinitirhan nila. Hindi naman kasi sila noon tumutol, gawa ng alam din nila na yon ang pinakamainam nitong gawin habang yon ay nagdadalang tao pa lamang. Sa pagbagtas naman nila ng daan pabalik, tuluyang nabago ang paningin ng lalaki sa matanda. Buhat sa mga ipinakita nito, nasisiguro niyang hindi yun mahina. Kung tutuusin, kaya nitong magtrabaho ng triple sa kanilang ginagawa. Subalit alang-alang sa mga sasabihin ng tao, napilitan niyong magtiis. Sa paglipas pa ng mga taon, naging kalapit na nila si Tandang Yuning. Isa na rin yun sa mga dahilan ng lalaki kung bakit karamihan sa kwento ng matanda na gawa niyang malaman. Pero alam niyo ba, na sa lahat ng kagilagilalas nitong kwento, isa lang ang tumatak sa kanya at yun ay ang nakita niyang bisa ng medalyon ng Arkanghel at ang ginawa nitong pagsumpa sa aswang na kumain ng aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang nakakakilabot tong kwento na to, no? Alam niyo kung saan ako pinakakinilabutan? Dun sa part na tiningnan nila yung kulungan. Diba nakita kasi nila Tandang Yuning na kinakain na ng aswang yung mga kalahi niyang aswang. Alam niyo, nangyayari na talaga to eh. Ewan ko lang, may bago ngayon diyang movie sa Netflix. Panoorin ninyo. Yung eroplanong nag-crash, tas nag-crash sila sa yelo. Parang nasa gitna sila ng yelo nun eh. No choice sila nun kasi kailangan nilang kumain eh. Kapag hindi sila kumain, mamamatay sila. So ang ginawa nila, yung mga patay na pasahero, kinain nila yun. Ang pinagkaiba lang siguro rito yung gabunan ng lahi nito, wala nang magawa, kaya pinagpapapatay niya yung kasama niya tapos yun yung ginawa niyang pagkain. Pero ang pinakamasakit pa sa kwento na to, yung sumpaan ni Tandang Yuning tsaka nung aswang. So ibig sabihin, hanggat nabubuhay itong aswang na to, wala siyang ibang kakainin kundi kalahi niyang aswang. Medyo nakakadiri na nakakakilabot kasi kung i-apply natin sa ating mga tao, cannibalism yun, di ba? Pero siguro sa mga aswang, wala namang kaso yun. Or kapag hindi tinupad ng aswang na to yung kasunduan, mamamatay siya. Di ba? Kaya para sa akin, medyo nakakadiri talaga tapos at the same time, nakakatakot. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.